Peter Pan, that's what they call me. I promise that. Hello everyone, this is MJ again. Welcome to my channels. Guys, today I'm gonna show you kung paano ako mag-edit ng picture gamit ang aking picsart. So make sure guys, pag-umpisahan nyo ang pagsusundan nyo ako dito sa editing na to, naka-install na ang picsart nyo. So tara na, umpisahan na natin guys. So ngayon guys, pipindutin ko tong plus na naka-purple dito sa baba. And then, pipili ako ng pictures na gagamitin ko. Ito siya guys. And next naman, itong FX. Yung FX, pipindutin ko yan. And then, dito guys, may mga choices. Pwedeng nasa sayo kung lagyan mo ba o wala. Okay. So, ang akin siguro, okay na to sa akin yung picture ko na to. Gagawin ko, i-check ko na lang dyan. Tapos, i-count out ko dyan. Pipindutin ko yung tao. Ngayon guys, naglo-loading na siya. So, ngayon guys, titingnan ko. Ayan guys, may nakikita kayong yung kulay red sa likod ko. So, ang gagawin natin dyan guys, buburahin natin siya. So, buburahin natin siya. I-full natin yung hardness. Tapos yung size, anuhin ko muna kasi isuzoom ko siya. Kasi pag hindi ko siya i-ano guys, maano siya. Pangalan nito. Ayan, i-zoom ko siya guys. Ayan guys, anuhin ko na siya, burahin ko na. Dahan-dahan lang para hindi maano yung braso ko at saka yung damit ko. Pasensya na kayo guys ha, talagang konting pasensya lang ang pag-i-edit, talagang matagal. Lalo ng ganitong may nagka-cut out ka, talagang medyo matagal siya. So, siguro naman okay na to siya. Okay na yan. So, i-save ko na guys. Ayan, i-save ko na siya. So, ang next na gawin natin guys ay hanapin natin yung draw. Yung draw, ito, draw. Ayan. Ayan, tapos yung layer. Itong tatlong square guys na magkapatong, pindutin natin to. And then, dito sa taas guys, may nakikita kayo lalang square na may plus. Pindutin natin yan. And then, empty layer. No, ito pa pala. Pindutin ako dito ng ito. Ayan yung white na yan. Dito guys, nakikita nyo. Pindut mo na kayo ng white and then empty layer. So, next naman guys ay may nakikita kayo ditong plus na square at saka below. Pindutin nyo to. So, ngayon, kasi ang gagamitin ko is yung rectangle. Pindutin ko yung rectangle. And then yung fill. And then okay. So, ngayon guys, makaka-drawing na ako ng rectangle. Rectangle at triangle. Sorry, triangle. Nabobo na sa triangle pala. Ayan guys ha. Anuin ko muna siya. Ayan guys. So ngayon, ibabaliktad ko siya. Ibabaliktad ko siya ganyan. Ayan, okay na siya. Ayan, okay na siya. So ngayon guys, mag-add photo tayo. Itong photo pindutin natin. I-add natin yung kinat-out natin ng mga picture kanina. Marami na kasi akong nakat-out dito. So, pindutin ko tong ito. Ayan. And then, check. I-check lang natin guys. Tapos, i-adjust natin yung picture natin. Palakihin natin para magkasya dyan. Ayan. Magkasyahin natin siya. Okay. Hindi ko siya pwedeng isaga doon sa taas kasi hindi ko siya malalagyan ng crown mamaya. So, ayan. So, next naman yan guys ay pindutin nyo tong square na ito. Palitan natin ng kulay
So ngayon guys, balik tayo dito sa yung plus na may bilog at saka square. Pindutin natin ulit yan. So ngayon guys, ang pipindutin ko ulit ay itong square. Yan. Tapos fill and then okay. So ngayon guys, mag-aano lang ako. So parang magto-drawing lang ako ng square dito sa empty. Ayan, nakikita nyo guys. Tapos ayan siya, palakihin ko konti. Ayan, palakihin ko konti. So ito ang gamitin natin na pang cut out dito sa braso ko. Ayan siya, dahan-dahan lang guys, pasensya na kayo, medyo matagal talaga to kasi konting pasensya lang talaga ang pag-i-edit. Kailangan ng tingnan nyo, bumabalik siya. Ayan. So ngayon guys, pindutin ko dito ha. Talagang matagal to guys. Ayun, bumabalik talaga siya. Oh my goodness. Ayan guys, ika-cut ko siya dito. Kailangan ha. Ayan, okay na yan. Ayan guys, na-cut na siya. Diba, nakita nyo. So another, kasi yung braso ko dito sa kabila hindi pa siya na-cut. Magdo-drawing uli ako ng square. Ayan, ayan guys. So dalhin ko dito. Ayan, papaikutin ko na. Para ika-cut ko siya dito. Konting adjust. Ayan, okay na yan. Ayan guys, diba? Okay na siya. Napasok na sa loob na. So ngayon guys, okay na yan. I-check ko na siya. I-check ko dito. So ngayon, pupunta tayo dito sa tools. Itong tools. Tapos, pipiliin natin yung stretch. I-stretch ito. So, i-adjust natin guys ha. I-full natin yung power. And then yung size, i-adjust natin yung size. Ayan. Ayan yung size. So, ang gawin ko guys, ganun, ganyan siya. I-ano ko lang yung kamay ko para makagawa ako ng ganyan. Yan. Parang i-blend ko yun yung kamay ko. I-blend ko lang yung kamay ko para may ganyan-ganyan siya. Ganyan. O, diba? So, dito naman. Bakit ayaw? Ayan. Ayan, dito siya guys. I-blend ko lang yung kamay ko. Ayan. Talagang konting pasensya guys ha. Ayan. And then another one here. Sa taas. Another one. So, para ayan guys. I-blend lang natin guys ha. Okay. Okay na siya. Okay na yan guys. So, i-check natin siya. I-check. Tapos ngayon mag-a-add ako ng sticker. So, ang gagamitin ko na sticker, yung ginamit ko kanina dito sa recent. So, ito. So, ilagay ko dito sa aking ulo yung crown. Ayan. Ayan guys, ilagay ko sa, hindi siya magkasya. Ayan guys ha, nilagay ko na yung crown. And then, add another sticker. Mag-a-add ako, yung ito kanina. So, adjust ko lang yan siya. Adjust. Dito, ilagay ko dito. Yan, stay home. So, okay na yan siya. Sa akin, okay na yan siya. And then, okay na siya guys, diba? So, ngayon, i-check natin siya. I-check natin. So, ayan. I-check na yan. Pupunta na yan doon sa gallery natin. I-save natin. Yung picture sa device natin done. Okay. So, ngayon guys, i-check ko siya doon sa aking, ayun, may sa aking gallery. Sa aking gallery. Ay, ito na siya guys. Ito na yung kinat out natin kanina, yung ginawa natin.
Thank you very much guys. Sana makuha nyo ng maayos ang aking editing tutorial. Salamat sa kahit medyo matagal. Bye bye guys. Thank you for watching.